everyone! Welcome to my life in Australia with my asawang Apam. Kakauwi ko lang nito after work. Para po sa aking mga bagong followers, ang trabaho ko po dito sa Australia is a grocery store, retail shop, at pumapasok ako at least 4 to 5 times a week, 5 hours a day. Siyempre, ang kagandahan sa work ko is kapit-bahay ko lang, guys. Nilalakad ko lang yan, mga 10 to 15 minutes lang nasa trabaho na ako. O, diba? Ang taray, sinabi ko na talaga lahat. After work, siyempre, gutom na si Inday dito na ako kumakain sa bahay. Hindi tulad sa trabaho ko dati sa city. Kumakain ako after work with my friends or nagbabaon ako sa aming trabaho. Kasi nga, nagbabiyahi pa ako. Medyo malayo din kami sa city. Mga 30 to 40 minutes. Sumasakay ako ng bus, ng train. Pero dito, sobrang nakakatipid ako sa pamasahe, sa time. But syempre, nakakamiss din yung aking mga friends kasi after work, banding kami, kain dito, gala doon. Pero ganun talaga ang buhay. Dapat kailangan, hindi tayo tayo nag stay sa kung, kung saan tayo komportable. Dapat nag explore din tayo. Katulad nito, medyo natakot ako nung lumipat kami dito. But overall, nasa mabuting sitwasyon kami dalawang mag-asawa. Yung trabaho ko, malapit lang at mas mataas din yung aking kinikita. Kumbaga, mas nag-level up yung lifestyle namin ni Mr. Nasa sitwasyon kami na very peaceful. Anyway, ito palang aking lunch is yung aking natirang adobo na niluto. Adobo to you po to. Siyempre, yung adobo, mas masarap kapag tumatag tagal, 'di ba? Sabi nga nila, yung adobo kapag pinatagal mo, ilang araw 'yan, mas lalong sumasarap. Inulit ko lang, 'di ba? <laughs> Madalas, nauuna na akong kumain kay Mr. Hindi ko na siya inaantay dahil gutom na si Inday. kumapasok pala ako sa umaga ng 7 o'clock or sometimes 6.30 in the morning and umuwi naman ako at natatapos ako sa, ba sa work ng 11.30 in the morning din. So, 5 hours lang ako every weekdays. Bale, casual lang ako dito sa trabaho ko. It means casual is hindi permanent yung iyong Ship. Anytime pwede siyang makansin. Bago lang din ako dito sa aking trabaho at I'm very lucky na nakahanap agad ako ng trabaho dito sa aming bagong bahay. Kasi before nagtatrabaho nga ako sa city and I'm a permanent part time. So parang sa Pilipinas, regular job siya. At least meron akong 20 hours a week na sigurado talaga busy man kami o hindi. Siyempre, ang kagandahan kapag permanent part-time ka dito sa Australia, parang same din niya sa Pilipinas. Meron kang sick leave, meron kang Annual leave na kapag mag-holiday ka is may bayad din kasi naiipon yan eh kung meron kang 3 weeks with pay so okay yon so ngayon nuuwi ako ng Pilipinas ako is casual wala po ako matatanggap na salary dahil nga hindi ako permanent sa aking trabaho kaya kailangan ko talagang mag-ipon Anyway, na-share ko lang po yun sa inyo. At may dumating pala tayong parcel. At syempre, nagulat ako kasi nakapangalan sa akin. Wala naman akong naalalang nag-order na ganito kalaki. May mga order ako online pero hindi ko in-expect na darating ngayon. At eto na nga, naalala ko pala na ipinangalan sa akin ni Mr. itong aming collaboration. Ang asawa ko kasi yung aking manager. Kapag may mga nag aano sa akin, nag-email, Bali, ang binibigay kong email, yung kay Mr. Kasi mas magaling siya sa akin makapag-communicate. Mas better yung English niya. Mas ma explain ng properly. So, abangan nyo guys kung ano ito at gagawa tayo ng review about dito sa ating collaboration. Nag-stop kami tumanggap ng mga collaboration kapag yung mga binibigyan ka lang ng pre. Kasi syempre, mahirap din gumawa ng review. Syempre, yung time din, yung pag edit So, kailangan din natin maging smart. Hindi porket binibigyan tayo ng mga pre-products, is tatanggapin na lang natin ang tatanggapin. Lalo na kung hindi naman natin kailangan. At eto na nga, after kong kumain, magre-rest muna ako at manonood tayo ng Netflix. Ang routine namin dalawa mag-asawa, tinatawagan ko yan si Mr. after work niya, kung nasaan na siya, um, on the way na ba siya, yung mga ganyan siya din. Ganon din siya sa akin, guys. Magtataka siya kapag hindi ko siya tinawagan. Kahapon pala, may kinabit yung asawa ko ng mga solar light dito sa aming garden, sa backyard. At super saya niya nung nakita niya yung mga ilaw. O oh, ba diba? nakakatipid tayo sa kuryente at maluwanag yung ating garden kahit na sa gabi. Actually, hindi pa nga yan madilim na madilim pero kitang-kita kita mo na yung mga umiilaw. At dahil nga nagustuhan niya at very bright nga siya guys, gusto ulit bumili ni Mr. At para naman ilalagay daw niya palibot sa aming bakod. So, ditong side na to, gusto din niya lagyan yan para may ilaw, kumbaga maliwanag. At plano din niya, ilalagay namin sa harap ng aming bahay. Maganda rin kapag nagkakabit ka ng mga solar, lalo na at mahal yung electricity dito sa Australia, guys. Kinabukasan naman is wala kaming pasok. Dalawa mag-asawa. Ang asawa ko is magluluto daw siya ng spaghetti bolognese. Ang asawa ko hindi yan mahilig sa mga pasta talaga. Pero ako guys, mahilig ako sa mga pasta, spaghetti, carbonara. Ayan, hilig ko yan. Pero si Mr ewan ko ba kung bakit siya magluluto ng spaghetti bolognese. Parang na, ano daw siya, parang nag-craving siya. And syempre, alam niya na mahilig ako sa spaghetti din. Kumbaga, iba lang yung pagkaluto niya ng spaghetti sa atin sa Pilipinas. Dito, mas sour yung spaghetti dito. Kasi talagang pure tomato lang talaga siya, guys. And nagluluto na din. Habang nagluluto asawa ko ng spaghetti, is magpre-prepare na siya for our dinner. Alam nyo naman yung asawa ko talaga, guys. Pagdating sa kitchen, ayan yung pinaka-line niya talaga. Hindi mo yan mapipigilan. Talagang Masaya siya kapag ipinagluluto ako at sinasabi ko nga hindi lang ako guys kahit sa ibang tao masaya siya na nagsisilbi siya. Kumaga kasi pagdating sa food, ayan talaga yung ano niya eh. Kumaga parang ayan yung kanyang fashion, o oh, di ba? Anyway, yung ating dinner menu for today is etong niluto niya na buas uh, sauce is ilalagay niya sa chicken schnitzel. Pinride niya lang yan guys. Siyempre, pinlat niya para mas tender. And maglalagay lang siya ng cheese. Luto na siya pero mas maganda kapag ilalagay natin sa air fryer. So, ilalagay muna yan ni Mr. Na sa air fryer ng ilang minutes bago i-ready. Ayan. At luto na nga guys yung ating dinner. So, meron din tayong garden salad na kasama with or French fries na tinatawag natin sa Philippines. So, kain tayo guys. Marami din pala yung nagko-comment na sabi nila hindi daw ako nag-thank you sa asawa ko at hindi daw ako nag-pray. So, kahit hindi naman tayo mag-pray bago kumain as long as na mabuti tayong tao. Okay na yun guys. Hindi naman natin kailangan ipakita din sa vlog lahat. Anyway, I will end my vlog na guys and thank you for watching!